Fresh pa rin kahit hindi naligo. Today is sahod day, kaya naman lalayas ako kahit hindi ako naligo. Charis. At syempre alam nyo naman na hair treatment itong hair ko noong kinagabihan. At ito na nga ang hair ko sa umaga. Malambot pa rin pero ay naapo, tumaas na yung mga baby hair ko dyan. At para nga maayos ko yung mga baby hair ko dyan, ito nga't inisprehan ko ng hair tonic ng PSPH Beauty. Kat niya ay naapo, nagpintasan garod. Parang dinilaan na ng baka. Charis. O, diba, sumunod din sa akin kagustuhan. At perfect na perfect itong hair tonic ng PSPH Beauty ha, dahil hindi lang siya hair grower, hair mist na rin. So kahit hindi ka maligo ay hindi yan mahahalata dahil mabango ang buhok mo. Oh, diba? Kapag bet mo to, yung link andyan lang sa may comment section o kaya dyan sa may caption. So ito na nga, pumunta na nga kami dito sa aming agenda ang kumuha ng sahod. Pero pagdating nga namin dito sa may ATM machine ay po temporarily closed down. So umakyat na nga lang kami dito sa my next floor na kung saan mahaba pa rin ang pila. O, diba? Mayaman. Maraming pera ang mga tao kaya naman may pila. At dahil nga madiscarding mami ako, eto nga pumunta ako sa kabilang banger na ATM machine. At successfully nakapag-withdraw na. Pero ito na nga yung winidraw ko, nakapunta na sa kanya-kanilang mga pupuntahan. Napunta na sa rent, sa loan, sa bills, at kung ano-ano pa. Ganun. At dahil nga sumahod ang Arky, eto nga't nagyaya na naman na mag-Jollibee. Pero hindi pa nga lang kami kumakain, eto nga't naglalaro na naman. Mabuti nga't independent na rin, kaya naman alam niya na kung saan niya ako pupuntahan. At kayang-kaya niya na nga ring maglaro na hindi ako kasama. Siyempre, akong babantayan ko pa siya doon ay naapo, wala na, hindi na kami makakain dalawa. Mabuti nga't gutom din to siguro, kaya naman pinuntahan niya rin ako agad dito. Siyempre, yung pinakagusto niya lang naman dito ay ito ngang fries. Pero kahit papaano ngayon nasusubuhan ko na rin ng konting chicken. Katne ay naapo, bida ang saya talaga para sa mga bata si Jollibee. Eto nga't umalis at bumalik na naman ang bata para nga kumain. Madiskarte na rin to ha, magsusubo ng 3 tapos magbibit-bit din ng 3. Ay naapo, hindi ko naman tinuro yun pero nagagawa niya. So ito nga't pag umaalis may pababay-babay pa nga ang bata. O anong feelings mga mamis pag ganyan? Marunong nang magbabay yung buhat-buhat natin ng 9 months. Tapos ngayon magbababay na lang sa'yo. Ganern lang. Ang nakakaloka pa doon, yung 2 years old pa lang, alam na niyang magbabay at bumalik din sa'yo. Ay naapo, hanggang ngayon hindi ko pa rin ma-explain yung feelings. At tignan nyo naman, ang ginawa niya sa fries niya. Ay naapo, kaloka talaga tong batang to. So yan, pagkatapos niya ulit magsubo ng ilang piraso, ito nga't magbababay na naman ang bata. At pagkatapos namin kumain dito, ito nga pumunta naman kami ng kabilang banger na building. Syempre, ano pa nga ba di itong Center Mall? Ito nga't ipapaayos ko nga itong aking iPhone na maliit. Tane, isang araw lang na hindi na-charge. Ito nga't hindi na nga mabuksan. Lumalabas nga lang yung Apple niya pero hindi naman na nagtutuloy. Nagbiblink-blink lang, ganun. At ang ending ay hindi nga nila naayos. Kaya naman, kung may suggestion naman kayo kung paano buksan ito, ay naapo, please, pa-comment dyan sa may comment section. At maraming salamat in advance. At hindi pa nga tapos yung agenda namin for today's video. Kaya naman, nag-grocery pa nga kami. Tane, 2 linggo yata kami na hindi nag-grocery. Pero sa 2 linggo naman na yun ay si Daddy Dandan nga ang pinag-grocery namin dahil nga ulan ng ulan. Eto at kukuha lang ulit kami ng biscuit ni Arky Dandan na kanyang pinaka-paborito, itong Skyflix na blue at saka yung original. Ay naapo, ito lang talaga yung pinaka-merienda niya. Sa maghapon siguro ay nakakaapat siya na piraso, ganun. At dun pa lang goods na ako dun. At least hindi chichirya, diba? Ganun. So kapag wala naman kaming merienda ni Daddy Dandan, nagluluto naman kami ng kanton. Syempre, kumakain din naman si Arky Dandan nito, pero at least, limited lang talaga. Limited? Ano yun? Limited edition? Charis? Hindi. Yung nakalimit lang talaga yung mga kinakain niya na may mga preservatives. Or yung mga unhealthy pa. Ganun. At wala na nga rin kami nitong asin, kaya naman kumuha rin ako ng iodized salt. Mas healthy nga daw ang iodized salt kaysa rock salt. Tama ba? At syempre, para naman hindi palaging diningding yung ulam namin, ay kumuha nga rin ako nitong panggata. At magginata ang gulay din naman kami next time, ganun. At para naman maging social konti yung adobo namin, ay kukuha nga rin ako nitong oyster sauce. O, diba? Social daw yung adobo kapag may oyster sauce Charis. Yung oil naman namin ay vegetable oil dahil hindi naman namin carry yung olive oil. Mapapasana all ka na lang talaga kapag olive oil yung oil mo.
Charis. Siyempre, kumuha rin ako ng aking sister at yung pangtawid na ulam ni Arkidandan na Hokkaido. Katne, kailangan din namin ng garbage bag, kaya naman kumuha na rin ako. Tapos itong SpongeBob ay naapo, hindi ko alam, hindi ko yata nakuha. Pinakasadya ko pa naman to, kaso nga lang wala naman sa aming grocery. At para naman maging kutis papaya si Daddy Dandan ay kumuha na nga rin ako nitong sabon niya na Silka. At nagbayad na nga rin kami at pauwi na rin kami for today's video. So ito na lang muna for today's video. Thanks for watching. Thank you so much, Lord.